This time, we will solve an advanced math problem involving fractions. Okay, basahin natin ang problem. Let's read the following and find the sum of the denominators of the two fractions. Okay, first, this is an improper fraction. The sum of the denominator and numerator is 25, and the difference is 7. Second, this is a proper fraction. The sum of the denominator and numerator is 17 and the difference is 7. So according sa problem na ito, ang kailangan nating malaman ay ang sum of the denominators of the two fractions. And according sa problem na ito, ang first na fraction is an improper fraction. Ang improper fraction na ito, ang sum of the denominator and numerator ay 25. At ang difference ay 7. Okay, pangalawang fraction, ito naman ay proper fraction. At ang proper fraction na ito, ang sum of the denominator and numerator is 17. At ang difference ay 7. So, kailangan nating malaman kung ano ang improper fraction at proper fraction na ito para malaman natin kung ano ang sum of the denominators ng dalawang fractions na ito. Okay, simulan natin sa improper fraction. Okay, again, kapag sinabing improper fraction, ang numerator ay higher than the denominator. Okay, hindi natin alam kung ano ang improper fraction na ito. Let's represent this improper fraction using these symbols. So, according sa condition ng improper fraction, this improper fraction, ang sum of the denominator and numerator is 25. So, ang denominator plus ang numerator ay equal sa 25. And the difference is 7. So, minus 7 because difference is 7. So, 25 minus 7, this is 18. So, this is 2 circles. So, para malaman ang value ng circle na ito, divide both sides by 2. So, alam na natin, ang value ng isang circle, 18 divided by 2, it's 9. Okay, let's say, ang circle na ito or ang 9 ay ang circle na ito. Okay, so kunin natin 9, okay, plus a number is equal to 25. So, 9 plus what number na ang sagot ay 25. So, ang number na ito ay 16. Okay, ngayon alam na natin ang dalawang mga numbers para makakreate tayo ng improper fraction. So, we have 9 and 16. Improper fraction, numerator is higher than denominator. So, 16 is higher than 9. So, 16 over 9. Okay, so i-rewrite natin, 16 over 9 ang ating improper fraction. Okay, ngayon alamin naman natin ang fraction number 2 and this is a proper fraction. Okay, hindi rin natin alam ang numerator at denominator ng proper fraction na ito. So, let's represent using these symbols. Okay, according sa condition number 2, ang proper fraction na ito, the sum of the denominator and numerator is 17. So, ang denominator plus ang numerator is equal to 17. And the difference is 7. So, minus 7. Okay, 17 minus 7, this is 10. Okay, 2 circles. So, para malaman ang value ng circle, divide both sides by 2. So, circle is equal to 5. Okay, now, alam na natin ang value ng isang circle dito ay 5. Okay, so kunin natin 5. Okay, plus what number? Ang sagot ay 17. So, 5 plus, okay, 12. The answer is 17. Okay, ngayon, alam na natin na 5 at 12 ang mga numbers para makakreate ng isang proper fraction. Okay, again, proper fraction, numerator is, okay, smaller than denominator. So, 5 is smaller than 12. So, ang ating numerator ay 5, ang denominator ay 12. So, we have
5 over 12. Okay, ngayong alam na natin ang mga fractions. Okay, isulat natin dito, 16 over 9 at ang proper fraction na 5 over 12. Okay, masasagot na natin ang sum of the denominators of the two fractions. So, 9 plus ang 12, ang sagot ay 21. So, in this kind of problem, we have to know the difference between improper fraction and proper fraction para masagot ng tama ang problem na ito. This is another advanced math problem involving fractions. Okay, basahin natin ang problem. Fill in the blanks with numbers from 1 to 9, using each number only once to create a fraction that is equal to 1/2. Okay, take note, equal to 1/2. Ibig sabihin, hahanapin natin ang mga equivalent fractions ng fraction na 1/2. Okay, according sa problem, gagamitin natin ang mga numbers from 1 to 9 only once to create a fraction na equal sa fraction na 1/2. Okay, isulat muna natin ang mga numbers from 1 to 9 dito para makita natin kung nagamit na natin ito or hindi pa. Okay, so in finding the equivalent fractions of a given fraction, we can use multiplication or division. So, kailangan lang nating i-multiply or i-divide sa parehong number ang numerator at denominator. But since 1/2 ang ating fraction dito, hindi natin pwedeng gamitin ang division. So, we will use multiplication. Okay, i-multiply natin ang 1 at 2 sa parehong number. Let's start with 2. 1 times ang 2, 2. 2 times ang 2, 4. So, we have 2 over 4. Okay, so i-cross out natin ang 2 at 4. Nagamit na natin ito. Okay, next. Ang next na fraction ay may 2 digits na denominator. So, kailangan nating i-multiply ang numerator at denominator minimum sa number 5 dahil 2 digits ang denominator. So, 1 times ang 5, 5. 2 times ang 5, 10. Okay, pero walang 0 sa mga numbers dito. So, ang 5 na i-multiply sa numerator at denominator ay mali. Okay, how about 6? 1 times ang 6, 6. 2 times ang 6, 12. Okay, pero nagamit na natin ang 2 dito. So, ang 6 na i-multiply sa numerator at denominator ay hindi rin tama. So, in this kind of problem, it's difficult to find the answer ng mabilisan. So, we need to consider all the numbers. Okay, in my case, okay, tanggalin muna natin ito. So, 2 at 4. Okay, in my case, i-multiply ko ang numerator at denominator sa parehong number na 3. Okay, so 1 times ang 3, 3. 2 times ang 3, 6. So, we have 3 over 6. So, i-cross out natin ang 3 at 6. Nagamit na ito. Okay, next. I-multiply ko ang numerator at denominator sa 9. Okay, 1 times ang 9, 9. 2 times ang 9, 18. Okay, by the way, it's 9 dahil ang ating denominator sa pangalawang fraction ay 2 digits. So, we have 9 over 18. So, 9 nagamit na 1 and 8. So, ang mga naiiwang numbers ay 2, 4, 5, at 7. Okay, kung papansinin natin, parang meron tayong pattern dito. This is 3 and 6. So, 3 times 2, it's 6. How about here? 9 and then 18. Ayun. So, 9 times 2, nakuha ang 18. Okay, how about sa mga naiiwang numbers dito na 2, 4, 5, and 7? So, ano ang i-multiply natin sa 1 and 2 para malaman natin ang equivalent fractions dito? Na dapat 2, 4, 5, at 7 ang gamitin nating mga numbers. Okay, i-multiply natin ang numerator at denominator sa 27. So, this is, okay, 27
So, 2 at 7. And then, times 2, ang sagot ay 54. So, this is 5/4. So, we have 27 over 54. So, ang mga equivalent fractions ng 1/2 ay 3/6, 9/18, at 27/54.